our vlog. Ngayon na lang ulit kami nakapag-vlog and magkagala po kami. I'm with Miro. Hello. With Nisha. With Nonskay. With Nonskay. So, 4 pa lang kami kasi papunta pa lang si Yan Yan. Nasa Australia kami, sir. Sir, let's go. Hi, guys. So, ayun. In New York. We're in Australia. What are you saying? Ano daw? Sorry, ayaw na magpanggap. Tagalog tayo, pre. We're in Australia. Anong gagawin natin for today? Naglalakad. Naglalakad lang po. Walking down the road. Yes, at di namin alam kung anong gagawin namin. Pero ang plano namin ay mag-picnic. So, hey, you speak. I speak. Yes. No, we know na speak. No, na speak. Hi, baby. Oh, di ba malambing yung mga yan? Sa akin yan. Ah! Meow! Sana nakakita tayo ng language ng pets, no? Meow! Ah! Meow, meow, meow! Remove your mask. No. Nar! Gusto ko yung nar mo. Nar. Nar! Bali, dun ka na. Pipicturean kita. Anong number ni Kuya? So, umiga na po siya. Ay! Ay! Gumulong pa nga! But I'm thinking of Burger! Hi, vlog. I'm late. As usual. Ano bang bago? Ano ba? Ganun. Ilang hours ka lang naman late? Ano ba? Ano lang. Ay. Hoy! Baka nasira. For the egg. Balat na. Ang expect ko. Sabi niya, ano ba yan? Nagluto pa ako, tapos hindi mo naman kakainin. Sabi, sige, nababangunin ko na. Binuksan niya, sinagin For the niya. tampo. Oh, may... Oh, bag raid, bag raid. Ayun, bag raid tayo. So, magbabag raid po siya. At sarado yun, di ba? For the first, binuksan muna, syempre. Pagkabukas, una mo makikita ang malaking payong na hindi pwede mawala kasi magagin lola. Kasi maulan ngayon. Oo, So, kasi maulan. Next ay wallet ng lola ko din. Sa lola ko ito kinuha ko lang sa... taray. Kinuha ko lang sa Tagalog. Tapos, suklay. Oh, hindi yan madumi ah. Yung suklay na may libag. Charot. Wala pa kasi siya naman ng perfume niya. Ako baka naman yung pera ko. Walang Basta pera. hindi. Bench. Oh, lovey po. Ito naman, face mask. Kasi lahat ng Gandaras nangingisa ka ng face mask. So, isang ano... Supply na. Thank you. Tissue. Dami lumo. Okay, tissue. Next, wipes. Wipes. Very, very ready, ha? Another wallet for Bria. Ang dami naman ng pera ng person. Wala akong pera. Kunwari lang yan. For the Charger, design. Ipet. And ano pa to? Paraos. Earphone. Dami naman eh. Brush. Lipstick. Lip tint. Lipis. Another lippy. My favorite powder. Yeah, get ready with me. Ready with me, but ano ba? And the highlighter. That's all. Lipstick na pinag-isipan niya na matagal sa website. Oo, pero sobrang ganda. Ginagawa ko siyang blush on ba? Ang ganda. Worth it naman pala ang Salamat, pag-iisip. Maybelline. Ano to? Get ready with me. Very Bibili ano na. yan ngayon, uso. Ano naman? Wala na akong pera. So, ayan na po. Nagkalat Yeah. po si Anyan Nagkalat dito. na. Guard, pakihuli. Sabi niyo kasi bag rin yung nagkakalat sa pala ko dito. Okay, sinong next na bag? Nasaan niyo yung bag niyo? Hindi pwede. Tingnan ko yung bag ko. Wag na! Where to go? First is the phone. The third. If there's a bag, There's another bag. Wow! Very ready ang Tayo person. sa first bag. First zipper. Oh, Hindi na uso sa akin yan. Kaya nga. Vaccination card. Ano ito si My baby. Parang first kami here. First na yung kulay ng gift card. I love. Labi. Labat may mga kuko dito.
Mga natanggal ako. Charger. Extra T-short. T-shirt. Wallet. Wallet. Wow, may pa-wallet raid. Wala naman. Wala magawa na concert dyan. Ano to? License. Bakit? Time zone. Sana all may like. Starbucks. Uy, Starbucks kid ko pala. The Witch Girl. Meron din ako niyang low. Tayo patalo. Ay, may payong din ako. Uy, nice. For the purple din. Another wallet. Oh, para sa'yo, dalawang wallet. May coin purse, tapos may isang parang main wallet. Ganun. Parehas ko yun. Ba't ganun? Ito, makeup. Makeup pouch. Napakadami. It's glittery. Yeah. Ito, Glittery. mascara. Meron akong dalang oats. Thank you. It's my favorite, guys. Alcohol. Alcohol. Galing One Sponsor Network. tayo. Hoy, gusto ganyan ko One Network. One Network. Network sama. Oh, alam niyo yun kung Perfume. nanood kayo ng latest vlog namin. Ayun lang. Yun lang, guys. Who's next? Okay. Okay. Gusto ko yung pinapakita. Okay. Voice over. Voice over daw. Ayun, ipapakita po natin ang aking mga makeup. So, ayan po. Meron po kayo nakita ng dalawa. Ayan po. Ayun na lang ba? Ay, may 20 Ayun po. ako, hindi ko nalagay sa wallet ko. Ayan o, makeup ulit. Makeup ulit. Makeup ulit. Makeup. Makeup. Ayun. Ayun. Napahapo po. Dami may kasamang earphone. Curler. Curler po. Parlor. Curling. Makeup ulit. Wow, for the dami na makeup. Sana all. For the clip. For the bar. For the bar, yeah. Done. Want it? I know you want Done. Burger. Eh. Char. Pwede pala dito eh. Burger. Spaghetti? Why? You should try. This is not made. Kahit libre kita. Biglang umuwi pag libre. So pretty. Hello, we're gonna eat. Nisha is going to eat spag with chicken. Same with Yan. Yeah. And then chicken with rice with Nona. And mine is burger and then caramel sundae, my favorite. No rice. And then Mira is getting her order. Don't be clumsy. Cutie. Parang nasa commercial. Paano yung commercial na ano? Paano tayo? Baka naman. Baka naman, oh. On fries. Ano kita ka? I like it. Silip pa din, Nona. Tahimik lahat ah. Mga gutom. Ay, may gravy pala. Laki pa. We are done eating for today's video and then we're going to Ayala! Okay! And then, doon silang dadaldal din.
The Gandaras. Kuya? Meron ba kayong burger? Papalo ko namin. Oh, ayun kuya. Uy. Kuya, makikita ka na sa vlog namin. Like and subscribe. Oh, guys, hintayin nyo mag-follow si Kuya sa atin, ha. Mag-subscribe, you know. Hi, Ate Check. Ang haggard ko na. Ate Check. Gandaras po name namin, kuya. Na-amaze daw sila, Kuya. Paano yung amaze po? Ano daw ang face, kuya? Shock. Sige po, bye-bye, Kuya. Bye po. Thank you po. Galing kami 7-Eleven and then natatawa kami kay Kuya. Sabi niya, na-shock daw siya. Ay, Para daw sorry, kaming nakita K-pop. ng maganda. Sabi ko, paano yung shock, Kuya? Ay, gulat. Na-amaze pala siya. Na-amaze daw siya. Ang cute nila. Tapos tinanong, tayo, ate? Oo, Japan. Tapos tinanong nila kung anong group namin, ganun. So, amazing. Dapat sa relasyon, ito hinanap nyo. Ha? Mentos. Ate! Green flag. Ah, green. I'm slow. Hindi ko bet yung honey. Ako na lang honey mo. Papapakit ko yung honey. Burger. So that's it for today, guys. Tapos na kami mag-vlog. Tapos na kami mag-video and everything that you can do in your life is very good. Yeah. Yeah, wala na to na. Last na to, guys. Last na to video na to. So bye-bye na, guys. Ay, bawal pala magalo. Bye-bye, guys. Hope you like it. Don't forget to like and subscribe. Hope you like this video and ay, may lang kakawait. May tatlo akong joke. Oh, Joke. Bye! And we are the Gandaras. Oh.